Sakay! Ba? Awan tibin na ba iwanin na? Nati po Braimon. Talagang mapanak ba kayo inom ito? Tagarami ba ka? Anak nga apa-apain. Yan anak nga surot-surot na. Ay, nako. Ay, bakit? Ano? Grabe Sumaraman pa na yan. nagpabanglom ang pai. Papanamanan. Kasangsangkot mo lang tatay. Pumanaw ka manan. Di agaw awis garod ni Pari Borsyo ba kahit luwada ka ni Uncle nga din siya, nag-text da. Taray, may iliw da garod ka no garuda. Hindi, numabalin ka nung nagsasamo kami magtatangarabi ba kahit. Manta burso-burso ka. Dadinsyo-dinsyo. Ikati pampambar mo man lakay. Mailiw da garod magkano kanya ba kahit nakasangaw. Kanina bayag nga kami nagsasangon ba kahit. Mailikas laawan ti asawa mo nga. Kwan, una ang dagita barkadam kay sa asawa mo. O ba kahit hang kakadingagdam drama. Pamilyado. Bakit Oh, para kanya mait Oh, tatlo hang ka nga aburido ka di. Kanya toy. Kwartamit pa ba kahit Nagamot pa. Ke apan ka nga rod alakay. Apang ka ta. anak talaga. Wen ta no makadwa mo't isodangem adati kondisyon ko No, kadapay kondisyonan, yaman data nga kondisyonan ba kahit palubusan ka nga rod nga mapanlakay ta no makadwa mo't isoda. Nung kita ano nya ti itsura nga pumanaw. Isumat na ti itsura nga agawid no kaya mo tinasayaan. ay naku, day talang gayam ba kahit no problem. Ay, gremang gayam. Ni Yamo gayam porta na ate ko. Tana lang nga ito. Basta ko mga kinanayon kami, ta kinanayon nga mapalubusan. Sana ka? Ay na, let's go. Kaya niya tiyo ko Braimon. Lakad ba ka? Right. Awan tibin na ba iwanin na? Nati po Braimon. Talagang mapanak ba kayo inom ito? Tagarami ba ka? Anak nga apa-apain. Yan anak nga surot-surot na. Kaya niya tiyo ko kaan. Nang niya titsurak nga pumanaw. Sumalang titsurak nga sumangbat. Na, Niya. dapat titsurak ka pumarabakay. Naya! Nga, Diyos ko. Pakawan ng pintod mo nga asawa.